kasangkayan di kaya na sa Norsamilco kaupod ta si Ma'am Maritis Pinangkay. and siya ang imong position Sa ma'am billing supervisor. sa Norsamilco. Opo. Opo. Mag-aron lang ka sin advice o abiso tikang dili sa Norsamilco kung ikaw ang billing supervisor in kaso insayo nga consumer makakarawat sin bill nga abnormal o labaw sa kanya normal nga konsumo. Example, si Juan ang kanya normal nga binabaydan o 2,000 kada bulan. Yan na nag-abot sin 100,000 o 200,000 kada bulan. Nano po siniyan pwede himuhon ni consumer. Ang ako lang po ma-advise kung sugal sito na naihamatag na po mga bills at kada consumer, ayaw ka po sito ka-stress, kataranta, kay maaramang bills at atong binudan niya konsumo. Alagad, pakalikam sa opisina para matagal natin aksyon. Kay alam ang gusto na namin hinimon, ipa-inspect ang aton linya o naton metro, mayaon nila at kakagitulit siya. Salamat ma'am, and maupay nga palo.